What's up mga kadagit? Morning sa inyo lahat. Pasensya na hindi ako nakapag-upload kahapon. Shoutout sa lahat ng mga lumalabas dyan. Ito ang ating isang orange, pero wala pang laban to. Maliit pa ako. Game mga kadagit. Mas mahaba yung orange pero lumalaban. Ang haba ng orange. Oy, buluntoy siya. Sumakmal din eh. Ayun, pinutol pa yung na, sakamalan na ulit. Magkaroon ng rematch to.